Kargaan ulit ngayon Saturday, October 12, second lap, San Simon, Pampanga. Ayan si Utoy. Tignan natin kung makauwi pa to. Tatak conditioner, ordinary. Ayan, kasama ko si Sky. Luloding namin to sa balag. Yung anak mo kamo. Yan o. Videoan na kita. Baka hindi ka na makauwi. May remembrance ako sa'yo, Utoy. Second lap na nila sa NGPC. Ayan siya o. Karga na natin to. Baka ikarga pa ng iba. Tignan natin kung makauwi ka pa, Utoy, ha. Abangan kita bukas. Yan, natsol. Yan, natsol. Subot kito. Natsol, yung ordinary conditioner. Sulas eh. Hindi ka sampa, Utoy. Paano mo siya wakon ay? Yan, sa kargaan to yung gapo. Yan, so kargaan to sa toolbox tayo dyan. Special yan si Utoy. Gwapo yung kargaan to yan. Training box to ay. Maso training box to lang. Ino ko si Utoy. Nga si Utoy. Hindi man, so training box to ng Utoy ni. Gali ka na anak. Wag, baka makawala siya. Nahulog. Yan siya. Ha? Nahulog yung chinil. Yan na. Loading na natin ngayon. Nahulog yung chinil. Tignan natin. Baka hindi na ito makauwi. Nahulog yung chinil. Ay, naulog. Okay. Sige na. Yun, ganito na lang.